only soft drinks. At kung makasawsaw sa suka, wagas! Ganito raw ang nakasarayang food trip ng 36-year-old na si Rose. Hindi akalain ni Rose na ang saya na nararanasan niya, maniningil pala ng maasim na katotohanan. Ang lubhang pananakit ng kanyang sikmura, nagsimula raw sa pangangasim. Hanggang sa nagtagal ay nakaranas na raw siya ng hirap sa paghinga. Hanggang sa dito na po sa throat, nagpapalpitate yung throat ko hanggang dito na sa may panga ko. Muscle pain, masakit, yung tipong hindi ka rin makalunok. Sobrang parang habol hininga ka. Dalawang beses daw sa isang araw kung umatake ang pagsakit ng sikmura at paninikip ng dibdib ni Rose. Kaya naapektuhan na ang pang-araw-araw niyang gawain. Yung normal na mga gawain mo, may limit na. Pagbabago ko, hindi na ako makagalaw ng maayos. Kasi inaalala ko lagi yung sakit ko. Naiisip ko lagi sa gabi, sa umaga, sa hapon, yan. Ito raw ang nagtulak sa kanyang kumonsulta na sa doktor. Matapos siyang ma-examine, dito na nakumpirma na ang pananakit pala ng kanyang tiyan ay dahil sa GERD, gastroesophageal reflux disease. Sa unang tingin, halos kapareho ng sintomas ng GERD ang sintomas ng ulcer. Nariyan ang pananakit ng sikmura, heartburn o paninikip ng dibdib, sunod-sunod na pagdighay at pakiramdam na mabilis na pagkabusog. Pero may malaking pagkakaiba pala ang GERD at ulcer. Kapag may GERD ang isang tao, umaakyat ang acid mula sa tiyan patungo sa esophagus. Nagkakaroon ng ulcer o yung maliliit na sugat sa esophagus, sikmura o sa maliit na bituka kapag numinipis ang mucosal layer o lining nito. Dito sa Philippines, ang pinaka-common cause ng peptic ulcer disease is tinatawag natin sa H. pylori infection. H. pylori infection is isang klaseng bacteria na pwede magkaroon ng pamamaga sa lining ng stomach. Pangalawang cause, common cause ng ulcer sa Filipino patient is kung umiinom sila ng aspirin. At the same time, kung umiinom ng mga pain relievers katulad ng ibuprofen, naproxen. So maraming studies na li-link na pwede sila mag-cause ng peptic ulcer. Kadalasang sanhi ng pangangasim ng tiyan ang caffeinated drinks tulad ng kape at soft drinks na paborito ni Rose. Purong water na lang talaga ako. Nag-water therapy ako ngayon. Dahil sa kanyang GERD, pinagbawalan na rin siyang kumain ng mamantika at matatabang pagkain. Citrus fruits at pati pula ng itlog, aba bawal na rin. Pero pwede naman niyang kainin ang puti nito. Pasok din sa listahan ng pupwedeng kainin ang oatmeal dahil nakaka-absorb ito ng acid sa tiyan. Makatutulong din ang pag-inom ng tsaa tulad ng peppermint o chamomile. Kung nagtitipid, budget-friendly alternative naman ang pag-inom ng salabat. Nakatutulong itong mabawasan ng acid sa sikmura dahil sa anti-inflammatory properties ng luya. Aminado si Rose na hindi naging madali ang adjustment sa kanyang diet, pero nagsumikap siyang sundin ang mga bilin ng kanyang doktor para sa ikabubuti ng kanyang kalusugan. Mahirap yung ma-confine ka o ma-hospital ka, then yung gamot mo ulit, uulitin na naman yung mga test mo. Kaya iniingatan ko na lang din. Sinusod ko na lang yung sinabi ng doktor para sa akin din. Paulit-ulit naming ipapaalala, walang masama kung kakain ng matamis, maalat at maasim. Basta't huwag lang lalabis. Para ang inyong tiyan at kalusugan, laging okay.